And I want them to explain kung sino ba talaga ang Bong Revilla yung nakita nila. Ito ang AJ Bueno Vlogs. Mga kaabangers, ikinagulat at ikinagalit ni Senador Bong Revilla ang pagsasangkot sa kanya sa isang pangyayaring wala umano siyang kinalaman. Hindi naman itinanggi ni Revilla na napikon at nagalit siya sa walang katotohanang pahayag ni Colonel Edison Nebreja dahil sa paglabag umano ni Senador Bong sa batas trapiko dahil dumaan sa bus lane ang kanyang sasakyan. Si Colonel Bong ay pinuno ng Task Force Special Operations ng MMDA o Metro Manila Development Authority. Ayon sa senador, nang galing sa kanyang staff ang impormasyon. Kaugnay sa insidenteng nangyari sa EDSA nitong Miyerkules. Medyo uminit ang ulo ko kanina umaga. Sa akala ko nababangungot ako eh. No? At ang gumising sa akin, ginising ako ng aking staff at sinabi nga na ako daw ay nahuli sa EDSA. Doon sa bus terminal. Sabi ko, ano? Nandito ako sa Cavite. Paano mangyayari yun? Kaya medyo nakakasama ng loob, ano? Dahil yung mga ganitong klase mga paratang. Katulad ko, may mga pinagdaanan tayong, kumbaga may phobia tayo dito eh. Na masakit na pinagdaanan. Tapos eto na naman, yung mga maling paratang. Parang medyo nagpanting yung tenga ko. Kaya aminin ko sa inyo, medyo napikon talaga ako. Nagharap si Senador Bong Revilla at Colonel Bong Nebreja sa Senado nitong Miyerkules ng hapon. Kasama ni Nebreja si MMDA Chairman Attorney Romando Artes. Gigil na gigil si Revilla habang kinakausap si Nebreja dahil sa hindi pag-verify sa kung sino man ang gumamit sa kanyang pangalan na sakay ng convoy na naharang ng mga tauhan ng MMDA sa EDSA bus lane. Ayan. Sir, ano, kay sir, pag-video daw. Saan po din inako ni Nebreja ang pagkukulang at pagkakamali niya. Malumanay at mapagkumbaba ang paliwanag ni Colonel Nebreja kay Senador Revilla. Aminado naman si Attorney Artes na may mga paglabag sa parte ng MMDA dahil sa pag-leak ng pangalan ng senador na hindi naman verified. Pagpapalusot ng enforcer sa sasakyan na dumaan sa bus lane kahit ipinagbabawal at hindi pag-i-issue ng ticket sa nakalabag. Pinagdiinan ni Senador Revilla na dapat humingi ng paumanhin sa publiko si Colonel Nebreja. I rely on that. If it was a mistake, I like what I said kanina, sir. Nagkakamali tayo, lahat tayo tao ng kakamali. And I apologize. Pero kung... You apologize to the issue? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I will already apologize kanina. I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer. Kalaunan ay tinanggap ni Revilla ang kapatawarang hiningi sa kanya ni Nebreja at ipinaubaya niya ang pagdidesisyon kay Attorney Artes. Pinatawa ni Artes ang Task Force Special Operations Chief ng Preventive Suspension na maaaring tumagal ng 2 linggo hanggang 1 buwan. Sinabi... Kasama po ako na mag-issue ng public apology sa inyo at clear your name, Senator. Alam mo, as you said, no? Yes, sir. Kaulang kayo, nagkakamali. Yes, sir. Yes, sir. And pero masakit kasi yan. Yes, sir. I know. Sabi ko, sir. And ayoko, I'm sure, dito sa mga pangyayari nito, mayroon pa rin mababash pa rin sa amin. And that is so, man. Dahil tayo sumusunod sa batas trapiko. Matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay, tapos wawasakin yun ng... Siyempre, lapses din on the part of the enforcers. Pangalawa po, yung po mismong driver ng sasakyan,
na nagsabi na si Senator Rivera. Kasi, Senator, dapat din po maparusahan din po siya dahil nagne-name drop po siya. Correct. Na, dapat makasuhan yung driver na yun kung sino man siya. At pumasok din po siya illegally sa bus carousel. And the enforcer, sir, suspended na rin po? We'll see kung ano po. Kaya nga po, yung preventive suspension naman po kasi alam naman natin ang purpose niya para ma-influence yung investigation. Yun naman po mga enforcers natin ay mabababang empleyado lang at hindi naman po yan makakapag-exert ng influence. Kaya hindi na po natin isususpend. Sir, the suspension of Cornel Debrija is effective tomorrow. Kasi end of the day na rin naman. Sir, may suspension sa Cornel Debrija showing na tinitignan niya yung papeles nung sasakyan. Ni Revilla na hindi na niya ipaparecall ang budget ng MMDA sa 2024 dahil hindi naman kasalanan ng buong institusyon ang nagawa lang ng isa. Samantala, panoorin at pakinggan natin ang punot dulo ng insidente sa pagitan ni Senador Bong Revilla at Colonel Bong ng MMDA. Tapos sabi ko, i-confirm yun ng dyan ba? Sir, nandito. Sabi niya. Sabi ng enforcer. Nasa yung enforcer? Sir, dito po. Di ba meron kayong body cam? Sir, laki ng kondo ng MMDA sa body cam. Yes, sir. Pero di po lang. 60,000 pesos per camera. 60,000 per camera. Sir, under the point, you believe sa mga hearsay, tapos babanggitin mo sa media? Hindi, sir, ano po? Hindi, para mag-name drop ka ng senador na hindi ka sigurado, based on hearsay. Sir, tropa ko po yun. Sinabi niya, sir, namin po. Bakit hindi mo ginalay yung tapo dito? Sir, ako na lang po. I'll take the full responsibility. You'll take the full responsibility after wasakin mo yung pangalan ko? There was no intention na wasakin ko. Ang sinabi ko lang, sir, ipagbigil nyo, sabi ko lang, kumain nyo. Just that sabi mo, kasama mo. In the first place, wala ako sa kanya. Yes, sir. Nasa kamili ako. Yes, sir. Now, paano ako napapunta doon? Sir, now that you know, it's not my vehicle. Yes, sir. Like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me. Nasa tropa ko, sir. Based on hearsay, wawasakin mo yung senador. Sir, I have no intention. Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan? Sir, wala po akong intention na wasakin na kayo. Why will I do that? Eh, bakit mo binanggit yung pangalan ko sir, sa media? Sir, yun po, nakakaradyo po. Saan na bine-verify mo na? Sir, that's what binanggit mo sa media. That's what I did. Sir, hindi po akong interview na sinabi po lang ito. Wala po akong binanggit ka gano'n. Just that, nandun po ako na nagraradyo po ako. Narinig po nila. Hindi, alam mo, Karen. Ako, bug-bug na ako sa maling paraan. Sir, I have no intention. Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umatra sa mga yes, laban. Yes, sir. I understand. Yung sa totoo lang ako. Yes, sir. I understand. Ako rin po nasa totoo. Ang sinabi ko lang, sir. Nasa totoo ka? I have no intention of ruining your name. Just that, sir, yun lang po yung information yung sa atin. So I relied on that. If it was a mistake, then I like what I've said kanina, sir. Nagkakamali tayo, lang tayo, tao lang kakamali. And I apologize. Pero kung You apologize to the chief. Yes, sir. Yes, sir. I already apologize kanina. I'm really sorry. I already apologize kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot doon. Sir, ano balak nyo sa enforcer? Matatanggal ninyo? Sir, wala po ang balak ipatanggal. Kung ako na lang, di ako na lang po.
But the buck ends with me. The responsibility ends with me. Yun po ang ano eh, ang ano ng commander eh. I need to make decisions. I need to make decisions. It is not to ruin the senator. Alam ko po yung pangalan ng senator. Web common friends, wala po akong inaano, intention na sirain. Kaya kung nagkamali ako, ako na lang po. Ako na lang. That's part of my responsibility. Senator, that's my ano po, decision po ng management, we discuss it kanina. We will suspend Colonel Nebrija pending investigation po kung ano talaga yung nangyari at muna. Itapes na may mga violations po kasi bakit nag-leak yung pangalan ng mga nakukuli, which is hindi naman po dapat. And second, kahit naman po sino na nag-name-drop, hindi naman po dapat kinalit. Yun po sa policy namin. Dapat huling yan. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Kasi ang dami po talaga nag-name-drop. And ang instructions ko naman po, kahit na nag-name-drop, ay hindi po talaga dapat payagan. It's just that, yun nga po ang sinasabi ko kanina kay Colonel Nebrija, na bakit lumalabas yung mga pangalan, lalong-lalo na yan, kung mali pala. Kawawa naman yung napapangalanin na mali. Kaya nga po kami nandito para kasama po ako na mag-issue ng public apology sa inyo at clear na yung senator. Alam mo, as you said, no? Yes, sir. Kaulang kayo, nagkakamali. Yes, sir. And, I... Pero masakit, masakit kasi yan. Yes, sir. I know. And ayoko, Ed. I'm sure, dito sa mga pangyayari nito, mayroon pa rin magbabash pa rin sa amin. And that is so, man. Dahil tayo'y sumusunod sa batas traffic po. Matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay tapos pawasakin nyo ng kanya lang ng walang kakwenta-kwenta. In fact, nakakatawa nga itong issue na ito eh. Traffic. Ang daming problema ng bayan na dapat iniintindi namin tapos itirahin nyo kami ng ganyan. But we have to answer back because nawawasak yung pangalan namin eh. Yung mga tao nagsasabar sa traffic. Like what I've said, tapos yung ganyang VIP treatment, sasabihin, pipilip, may ililet go mo, dapat tinakitan mo. Yes sir, that's my fault. Diba? Like what I've said. Eh tapos nilet go mo, nilet go mo, tapos wawasakin mo. Yes sir. Diba? Again sir, that's my judgment for I'm sorry. Yun nga po yung sinasabi ko, Senator, kahit sino mag-name-drop, kung wala doon sa initial guidelines na DOTR, kung sino na ang pwede mo. Dapat ikitan. Parang fairness, fair. Sabi ko, both ways din naman yan. Na babash yung VIP, na babash kami. Di ba po? At tapos, ang kinasabi ko kay Kernel Nebrija, bakit tumalabas yung mga pangalan? Tapos hindi naman pala verified. Whether they're verified or not, hindi na dapat eh. Kasi nababash unnecessarily. Because that man, babash yung mga may mali po sa proseso namin, which is iaayos po namin. As I've said, we'll be issuing a suspension order to the Colonel Nebrija for the investigation. And rest assured, Senator, na ayusin po namin yung protocol. Chairman, ang sa atin lang naman, we're supposed to have a bodyguard. Yes. Actually, kasi pagka talaga yung gumawa, sinasabi ng governor, dapat ipakita nila yung ako talaga yun. At dahil unfair yun para... Nira-route lang po kasi namin, pinaprupa po kasi namin, Senator, yung protocol po sa paggamit ng body camera natin. Kasi kailangan po namin ng approval ng Metro Manila Council. Na-approve naman na po yan. Nira-route lang po for signature yung protocol. Pero soon, magagamit na po yan. Pati po yung handheld ticketing device natin para rin walang pagkakalo. So, ipapast track po namin yung paggamit ng body cameras na na-calibrate naman na po siya na tinitest run ngayon. Hinihintay ko lang po yung ma-publish yung rules sa paggamit po ng body camera at Senator. Sir, so, tinatanggap ko ba yung pagsasori ni... Pwede po bang mag-issue muna kami ng statement? Senator, para maunawaan din ang ating mga kababayan.
Kami po ay nandito ngayon kasama po si Colonel Pongitruya. I-explain lang po namin muna po ano yung nangyari. Wala naman po actually sa site si Colonel Pongitruya noong may naparang dalawang sasakyan. Nagpakilala po yung driver ng representation or misrepresentation ay sa kanya daw po si Senator Pong Revilla. Hindi naman po na-verify noong enforcer kung whether or not naandun si Senator. At iniradyo po kay Colonel Pong na may sasakyan dito saying na sakay si Senator Revilla. Ang pagkakamali po ni Colonel Pong, sinabi niya na kung naandyan si Senator Revilla, huwag mo nang tikitan pa takbuhin na. Unfortunately, may media pong katabi si Senator, si Colonel Pong na narinig yun. Na yun po yung nag-spread. Merong video ng driver. Dahil yung driver, di ba? May media kama pa yung kasama. Hindi po, malayo po kasi si... Nakunan yung driver. Malayo po kasi siya. Hindi ko rin driver yun. Opo, so, malayo po kasi, malayo kasi siya. Siya na malayo po siya sa so, judgment call mo. So, ina-admit po namin yan ang pagkakamali ng aming ahensya. Kaya po kami nandito ngayon para humingi ng tawad kay Senator Pong. At linawin at linisin yung kanyang pangalan sa maling akusasyon na siya po yung nakasakay at kanya sasakyan yung tumatakbo unauthorized sa bus carousel. So, Senator Pong, on behalf of our agency, ako mismo personal na humihingi ng pangalan sa inyo. As I've said, i-investigan po namin yung nangyari. We'll learn from this lesson. In the meantime, we'll suspend si Colonel Pong dahil may mga pagkakamali siya, may mga lapses. And asahan po ninyo, ayusin po namin mabuti tulad ng nasabi nyo lang yung paggamit ng body camera. Hinihintay lamang po kasi namin yung Ethnomania Council Resolution na nag-approve ng guidelines ng paggamit ito. Pati po yung under-ticketing device natin ay gagamitin na rin po natin dyan. Rest assured na hindi po makuulit ito, lalong-lalo na po yung pagdadiverge ng mga pangalan. Dahil nakakaawa, tama po kayo, nakakaawa po yung unnecessarily mababash. Whether or not siya yung nag-violate ng traffic, hindi po dapat ma-i-announce kung sino yung pangalan. Dahil kawawa din po. Nagkamali na gumamit ng unauthorized or illegal na paggamit ng bus carousel, na-issue ka naman ng ticket, magbabayad siya ng penalty, and then mababash pa siya. Siguro naman po sa bigat ng penalty na pinapatong namin sa illegal na paggamit ng bus carousel is enough punishment for us. So, again, Mr. Senator, pasensya na po kayo. Again, on behalf of our agency, humihingi po kami ng pangalanti at asahan po ninyo na iahayos po namin. Sir, na-identify na kung sino talaga yung sasakyan? Ini-investigate po namin yung sasakyan. May ilang video footages na po kami. So, iti-trace po namin yung may-ari ng sasakyan. And nire-report po namin sa inyo pag once na ma-find out namin kung sino. At nire-reklamo po natin yung sa LTO para ma-issue na show cause order. At mapatawan po na kaukulang parusa. Sir, meron po kayo yung inter-parliamentary courtesy daw? Sir, tinatanggap niyo yung pagsasori. And how are you taking for the suspension of Colonel Nebia, sir? Unang-una, no, sabi ko nga kanina, sa dami na ng mga pinagdaanan ko sa buhay, yung mga bagay na ayoko nang mangyari, yung mga maling para masakit. Dahil mababash kami, no, di bali kung ako lang yung mababash na ano, buong pamilya, kung mababash ka niya, diba din? Pero okay lang, I accept your apology. And dito yung chairman ko ano man yung magiging decision mo kay Colonel Pong Revilla. Sa akin lang, I hope you understand kung bakit naging ganito yung reaction ko. Dahil kung ikaw man yung lumagay sa lugar ko, you will do the same thing. Yes, sir. I understand. I fully understand, sir. Mapapaanak ng teteng ka talaga. That's why I... And I hope you understand. To apologize.
Pinaaral po natin sa legal, siguro po minimum 2 weeks o 15 days, maximum 30 days. Kasi yun yung period namin na kailangan para ma-investigate po fully. Particularly po yung sa side ng enforcers ng mga pumara o mga nasabing sasakyan. Ganon din po para i-review lahat yung CCTV footages. And we are encouraging also kung may mga media senator na nakakuha ng insidente para po mas madaling ma-identify. Sir, kailangan tayo, may binibigay ba kayong courtesy doon sa mga politiko, mga protocol plate na dumadaan ng ethics? Well, nag-usap po kami ng DOTR kagabi. Naninitigan po sila na tatlo lang talaga ang pwede po dumaan sa Pascarosel. One ay yung mga bus na bumibiyahe. Yung po mga emergency vehicle at clearly marked government vehicles. In-extend po nila yan upon our recommendation na ito include yung convoy po ng Presidente, Vice Presidente, Senate President, House Speaker, tsaka Chief Justice of the Supreme Court. I-discuss pa po namin kung i-allow ang mga naka-protocol plates na 6, 7, and 8 dahil kailangan pong aralin yung impact or implication in so far as yung pong mobility ng mga buses. Pasintabi po, especially sa mga congressmen, kasi more than 300 sila, na ang purpose naman po talaga ng bus carousel ay i-move yung mga tao, kasi yung isang sakay nyo ay make it 50 as compared sa isang sasakyan, isa, dalawang sakay. So, kailangan po namin aralin yung impact po or yung effect kung mag-a-allow tayo. Kasi kung i-allow natin yung with protocol 6, 7, and 8, abot po yan ng halos 400 vehicles. So, kailangan po talaga namin aralin mabuti yung ano. Plus, syempre, yung comments po ng public na bakit bibigyan namin. Yeah. There should be no VIP treatment, sir. Yes, sir. Para mas klaro. Pero sir, ma'am, sir, ano pang i-investigahan ninyo? Umamin na po ng lapses si Ferdinand Nebriha. Inamin na lang po yung well, kamali. So, anong i-investigahan po? Unang-una yung aming po mga enforcers na paano nila nasabi na si Senator Revilla na nasa loob, hindi naman pala. Siyempre, lapses din on the part of the enforcers. Pangalawa po, yung po mismo driver ng sasakyan na nagsabi na si Senator Revilla. Kasi, Senator, dapat din po maparusahan din po siya dahil yeah, nagne-name drop po siya. Correct. Na, dapat makasuhan yung driver na yun kung sino man siya. At pumasok din po siya illegally sa bus carousel. And the enforcers are suspended na rin po? We'll see kung ano po. Kaya nga po, yung preventive suspension naman po kasi alam naman natin ang purpose niya para ma-influence yung investigation. Yun naman po mga enforcers natin ay mabababang empleyado lang at hindi naman po yan makakapag-exert ng influence. Kaya hindi na po natin isususpend. Sir, the suspension of Colonel Debriha is effective tomorrow po. Tomorrow. Kasi end of the day na rin naman. Sir, may pinigil po si Colonel Debriha showing na tinitignan niya yung papeles nung sasakyan. Ibang sasakyan yun, yung nasa kubo kami. At po, this thing happened when we were in Megawan. Alam niyo naman yung setup dun sa Mandaluyong. So, widely distributed kami and we will just rely on communication. And yun nga, yun yung feedback sa akin and I made my decision based on the information that was given to me. Like what I said, kung mali yun, I accept that responsibility. So, yung sasakyan sa hindi nakita yung ORC? Hindi na po. I think na intimidate yung enforcer for some reason na kung sinabi, sabi ko ba, hindi mo binerify. Sinabi ko pa, niloko pa, senator, niloko pa, sana nagpa-selfie kayo. Diba? Kasi kung nandun talaga senator. Pero, I was really, sabi nila, senator po, hindi na po, nahiya na po kami, sabi nila. Okay, sabi ko gano'n. Like what I'm saying, I made my decision to let the people go based on the information. Diba? Eh, apparently, the information was wrong. That eventually made me make a wrong decision also. So, but then again, as the commander of the task force, the buck ends with me.
I accept that responsibility. Kung isususpend ako ni Chairman, so be it. Chair, based on the MMDA rules, ano po yung grounds for suspension? Well, preventive suspension po ito eh. Hindi pa po ito penalty. Like I said, ang preventive suspension po ay para magkaroon ng malayang investigasyon itong kaso. So, wala naman pong basis yan except yung pagkakamali ni Colonel Bong na nasabi niya na si Senator Revilla yung nakasakay. When the truth and in fact, hindi naman pala totoo. But if ma-prove po na mali nga po yung napangalanan po niya si Senator Revilla, ano po yung violation? Titingnan po natin sa aming admin handbook kung ano po yung gravity na nagawa na pagkakamali ni Colonel Nebreja. At on the basis of that, yun po yung aming ipapataw na penalty po. Senator, nung nagkakaroon na po kayo, ipaparecall niyo pa po ba ang MMDA budget? No. Hindi kasalanan ng isang tao, dalawa, tatlo ang kasalanan ng kumbaga ng para i-recall natin ang pahirapan ng buong MMDA. No? Kanina, nadala lang din ako ng init ng ulo dahil para akong nabangungot. Eh, no? Nagising ako ng staff ko. Eh, kaya nakakagulat talaga. At siyempre, binabash ka na, binawasak ka na yung pangalan mo. Then, mabigat nito, baka mapag-anuan pa ako ng asawa ko. Buti nalang kasama ko yung asawa ko. So, yung very explanation po para sa inyo, believable. Yung naging explanation, Colonel Nebreja. Well, alam ko na mabigat yung trabaho na ginagampanan mo, Colonel Bong. No? But sana yung maging patas na tayo doon sa katotohanan. Yes, lalo-lalo na sa mga maliliit na maapektuhan nito. Yung mga wrong judgment ng mga enforcers din natin, dapat sinasabihan din natin. Marami din kami na re-receive na reports. No? Even doon sa mga riders, na mga maliliit na nagmumotor dyan, yung mga mahihirap natin na nagtatrabaho lang, marami kami natatanggap doon. Pero buti na rin magising daw. This is a wake-up call, Chairman, yes. For everybody. Dahil masakit talaga, lalo-lalo na sa mga maliliit na mga riders na naghahanap buhay lang, no, ganun ba? Yes, tapos mapipiti ka na ganun lang kadali, no? ang penalty mong malaki. And yung sa akin, kung talaga nagkasala ako, halimbawa nagkasala ako, no? Bayad yan, diba? Pero wala eh. Ako po ay nagpapasalamat on behalf of the agency for your statesmanship, Senator, at sa pag-accept ng aming apology. Asahan po ninyo na we will learn from this and gagamitin po namin ito to improve po yung aming pagsiservisyon at pag-aayos po ng traffic dito sa mga. Again, pasensya na po. Apology accepted. Salamat po. Alright, thank you very much. Salamat. Ang vlog na ito ay bukas sa anumang opinyon, pahayag o mensahe. Napanood niyo ba ang buong balitang ito? At nais niyo bang makapanood ng bagong balita araw-araw tungkol sa nangyayari sa ating bansa? Ang gawin mo lang, pindutin ang subscribe red button sa baba at huwag mo rin kalimutang pindutin ang bell icon, pati na rin ang nakasulat na all para ma-update ka sa aming mga bagong videos. Maraming salamat ka, Abangers!